Sa maabot tabing pirlian mga tugang, day tabi nindo ako paglingawan. Tamagayon ang sakuyang mga programa di gobyerno. Dai ko tabi kamo pababayaan. Gigibuong ko ang gabos, matabangan sa nagamo. Tamadali po akong ranihan, tunay po akong makatawo. Asin tunay po akong makadiyos. Tutupadong ko po ang sakuyang mga pangako. Pag ako ang ipinuto nindo. Baratuhon ang paroy, mahalo ng bagas. Sa tuyang gasolina, sige-sige ang taas. Mahalo na ang krudo, muda baga ang gas. Kaya ang pamasahe, sige man bagang taas. Baratuhon ang lukad, ang lana, siging taas. Mahalo na ang bawang, lalo ang sibulyas. Lalo na ang carrots, muda ang patatas. Gabos na mga gulayon, sige-sige ang taas. Mahal ang pamasahe pang Manila pagsabas. Kaya minsan ako garing habok ng magluwas. Magastos ka kinakula pag nagkaon sa luwas. Sisinta ang atado kang karne tulong daras. Padabang Pilipinas, imuklat ang mata. Pangakong pagbabago, 7 anyos pasipa. Sa mga nangyayari, may salaman kita. Pag ang kwarta sa bulsa na, pumugputa kita. Marahalon na ang mga barakalon. Yes man, marahalon na ang mga barakalon. Marahalon na ang mga barakalon. Yes man, marahalon na ang mga barakalon. Sadit-sadit na kamatis, asing ko ang saro. Kaya ang sabi kang gurang, sus Mariosip, Diyos ko po. Ang pidaso kang tuyo, asais garing muro. Abanching kong dilimon, ngunyan mamiso ang saro. Pati mga tinapay, dai na masaho. Mas maray pang magbakal, sa 10 pesos na taho. Ang alang sigarilyo, grabe ang presyo. A8 na ang Malboro, 120 ang 4. Ang minimum kang sweldo, digtibagas sa to. Ibabao na maray, halangkaw pa ang tukro. Pag sa dirit ang produkto, babaraton ka pa. Hirag pang kampara uma sa arog na sistema. Padabang Pilipinas, imuklat ang mata. Pangakong pagbabago, 7 anyos pasipa. Sa mga nangyayari, may salamang kita. Pag ang kwarta sa bulsa na, bumugputak kita. Marahalon na ang mga barakalon. Yes man, marahalon na ang mga barakalon. Marahalon na ang mga barakalon. Yes man, marahalon na ang mga barakalon. Ining si Paling Gabriel, hidap ng mag-urig. Tamahal ang pambahog, bagsak presyo ang urig. Nilanak na tangoy sa iyang pambahog. Siyam na bulan ng ataman, ang lawas daing laog. No arin pa daw mabago ang sistema tang ini. Kung gabos buta bungog, ang satuyang bigrani. Puro paltok ang kuryente, ang bayadan perming gulpe. Pagtulos da'i makabayad, puputulan kik kuryente. Mahalo ng abuno, barato ang gulay. Tios na para makahirap nga maray. Kita na mahihigos ang nagpapahinang. Sinda ang nakatukaw sa kwarta nag-aabang. Padabang Pilipinas, imuklat ang mata. Pangakong pagbabago, 7 anyos pasipa. Sa mga nangyayari, may salamang kita. Pag ang kwarta sa bulsa na, bumugputak kita. Marahalon na ang mga